Hi, miss. Hi. Do I know you? Ako nga pala si Derek. Ang direktang papasok sa puso mo. Pabili po! Pabili po! Pabili po! Ah, ano po yun? Wait lang po kuya, mamimili muna ako. Isang Magic Flakes nga po na onion. Ano po? Isang Magic Flakes nga po na Magic onion. Flakes na onion? Layuan mo ang asawa ko. Paano kung ang asawa mo ay lumayo? E di malandi ka. Look who's talking. Bitch. Bitch. Hindi pa. Liligawan pa lang kita, halika muna agad ako. Ay, sorry. Kala ko mag-MU na tayo. MU? Iyak ka na naman eh. Malabong usapan yan eh. Hoy, so ikaw pala yung lumalandi sa asawa ko? Excuse me? Alarm clock ka ba? What are you talking about? Paggising ko kasi sa umaga, ikaw ang Are you lost, baby girl? Ay pag ayolos bibigay diya ha? Kay gisapo trabaho. Masagtaan ka gusab. Kawalya! Pagi ako. Samuksam mo. Ay pagsunod-sunod ako kay mulmo. Yun ba? Habang buhay mong babayaran ng pagtitiis, yung baluktot na kabutihan ng matandang yon? Hindi ko kaya saktan si Rico! Kaya okay na sa'yo yan! Yung maging kabit ka habang buhay? Or maybe, Ilan taon ka na ba? Teka, hulaan ko. Di ba bunso mong anak itong si Jed? Siguro mahigit kumulang mga 50 ka na, no? Celine! Ano na naman? Nananahimik na ako dito eh. Hi! I'm Mia! Oo, kilala kita. Kamusta ka dyan? Ito, nagmamove on pa din. Inagaw-agaw mo jowa ko eh. Tao po. Tao po. Ano yun? Pwede po umutang? Umutang? Utang? O naman? Ano utangin mo? Piatos lang isa. Isa lang? Hindi. Ito naman. Pagdaan namin, kumanta agad yung kaibigan ng babae na binaliwala niya ako dahil sa'yo. So doon, ma'am, nung kumanta yun, nagkaroon ako ng kutob. Sabi ko, bakit? Ganun ang nangyari. Dapat kumanta siya nung nandun pa kami. Bakit nung pagkakadaan? Ha? Madam! Maldita ka! Sino nag-utos sa'yo na sumagot ng telepono, ha? Madam, wala ako. Kaya alam ko kasi kanina wala akong tao eh. Hindi ka pakialamera ka masyado! Ang trabaho... Naniniwala ka ba sa forever? Sabi sa akin ni Ate Erika, etos-etos lang daw yung forever na yan. That's so bitter. You don't seem that bitter. Naniniwala ako na may magmamahal. At boyfriend check! Dudong, dali na. Dali na pa. Ay kung kapila-pilaan ay mong TikTok ha, kaya nangabuang na mo ana, ang tanan ng mga babae na buang nas TikTok. Saan ka nakatira ngayon? Sa Cubao, Sinong kasama mo? mga ano po, Boyfriend? opo, Anong pangalan ng boyfriend mo ngayon? June Ray po. John Ray. Gano'n nakikitagal ni John Ray? Mga 8 buwan pa po. May nangyari na sa inyo? Mayroon na. Ilang beses? Dami. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon. As in, relationship? Relasyon. Querida kapit number 2 mistress relasyon. Huy, Terry! Huwag mo akong materi-teri! Ay, sorry. Sige, kung ayaw mo. Ikaw, tingnan mo ko ha. Tingnan mo ko. Tanan, tanan, tanan. A kiss me in the morning. A kiss me in the night. A kiss me in the... Inday? Yes, madam. I go, okay? Wake up, sir. You cook, sir. Ha? Wake up, sir, madam. I cook, sir. Yes. Sir, wake up. You cook, sir. You... Binayaran ko pa sa mga kasama ko yun. Walang uuwing siman na walang pera! Tirador ka ng seaman eh. Sira... Nung nagtrabaho ka sa Restopar, dati di ba seaman din yun? 2014. Ito, Si sasabihin Chino. ko sa'yo. Si Chino 2014, Beltran. alam mo. Gusto niya. 2012, 2000...
Alam mo, crush kita. Siguro maganda boses mo kapag kumakanta ka. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time to feel. Kape! Kape ka muna! Ang init! Sorry! Ay, sorry, hindi ko sinasadya. Paano kaya kung tanggalin mo kaya para mabanlawan ko? Kape! Kape ka muna! Ang init! Sorry! Ay, sorry, hindi ko sinasadya. Paano kaya kung tanggalin mo kaya para mabanlawan ko? Eh, pasok ka! Maligo ka na nga! Ayokong pumasok. Ayaw. Wala akong pakialam kung hindi ako makatapos. Sige na, pumasok ka na! Ayoko. Hindi mo ako mapipilit. Bakit kayo naghahalikan? Hinalikan niya ako dahil sineset up niya Na-enjoy ako. mo, nagustuhan mo, nalibugan ka, ano? Hindi! Sa akin ba nalilibugan ka? Oo! Oo! I make love to you because I love you, okay? Sinungaling ka! Nung nag-check-in kami sa Halina Lodge, hindi talaga ako nagbayad. Siya ang nagbayad noon. Tapos nakaapat na putok yata siya sa akin kasi masikip eh. Ba't ako mahihiya? Ikaw ang sinungaling ka eh. Lahat hindi mo sinasabi ang totoo. Nakakaapat. A woman like you? A woman like me? Huh? Yes, a woman like you. Ano ba ako? Anong karapatan mo magalit? Ano bang akala mo Anong sa karapatan mo magalit? Anong karapatan mo magalit? Ha? Di ba ikaw nagsabi? Di ba ikaw nagsabi na ayaw mo maging kabit? So why you acting like such a jealous mistress, ha? Please hold up to. Huwag ako mainit ulo ko. Sabi ko sa'yo mainit ang ulo ko eh. Bakit pa ba manong? Bakit pa ba hold up? Bakit hindi mo na lang ako rapin? Tagal ko na hindi nakakatigil ng lalaki. Sige na, hubaran mo na ako. Dali na, dali. Shout out nga pala doon sa mga taong nagsasabi sa akin na gumagaya-gaya lang ako kay Duday. So, wag niyong isipin yan. Ang isipin nyo, masaya kami, masaya tayo sa ginagawa natin. Wag mong isipin. Pumayat daw ako. Gusto mo ba malaman kung anong sikreto? Lapit ka. Lapit pa. Una. Hi, miss. Hi. Do I know you? Ako nga pala si Derek. Ang direktang papasok sa puso mo. Papa, si mama ba feeling kay daga? Mingon pa siya siyang kachat nga daga pa kuno siya nya. Wala kuno siya uyab ingon siya wala kuno siya bana. Feeling kayo siya papa. Unya maglagot ko kay pasagdaan lang mi di gyud mi pa kanon sige lang mi nga pa. Umuwi ka na! Hindi ako uuwi. Ano pa ba ang gusto mo? Sabihin mo sa akin na mahal mo ako. Na mahal mo uli ako. Na tayong dalawa na lang uli. Excuse me, Yes? kumain ka ba ng asukal? Hindi. Ang tamis kasi ng ngiti mo eh. Hi, John. Hello. Kumusta naman ka, John? Okay naman ko. Ano sa mga magkita dyan, oy? Maulagi oy, quarantine manggod. Hold up ni. Kabalo ko. Kay dato kay kugnawong. Ambi mo pitaka. Ha? Pitaka lang? Kanya akong bag. Oh, kwarta man tanong sulod ani. Di lang akong pitaka. Dara akong cellphone. Unsa akong cellphone? Sandali, saan ka mo pumunta? Ano gusto mo? Sabihin mo sa akin. May dahilan pa ba ako para hindi umalis? Dapat naiintindihan mo ako! Bakit?